Hi guys, what's up? I just want to invite everyone to please help us reach 100 followers on Shopee. May mga vouchers ako pinamimigay sa mga new followers, so you can use that voucher to get discount when you purchase toys from our store. And doon na kayo sa store namin pag bibili kayo ng toys. We make sure na magaganda na, quality na at mura pa. Kaya sa mga magfa-follow, maraming salamat po!